Dito po sa videong ito, uh, i-explain ko po, sir, yung uh, bakit importante ng gamitin namin uh, we computer engineering student of uh, CPE 101 in mathematics in modern world. Bakit importante ng gamitin yung uh, pattern na at mathematics. Pattern, sequence, and tulad mga 'yung mga pattern pattern sa ano sa computer engineering kasi ito ang aking uh, idea um bali nagaano uh, ako ko nag ako ng circuit ng mga LEDs uh, ang colors niya um red green blue red green blue bali pini-present ng itong tatlo, itong RGB, ang isang pixel. Tapos itong tatlo na naman, another pixel. Kaya parang dalawa siyang pixel. One, two. There are two pixels all, all in all. Kumbaga, sa monitor ng computer, uh, minagnify natin yung, yung pixel. Kung halimbawa man, halimbawa, one pixel RGB or one dot. 640 by 480 pixels eh, 640 dots horizontal or bali 640 na ganito ang dami nun <laughs> sa horizontal and then 480 dots vertical napakadami nya kung imagine natin diba? o, kung nyari lang minag minagnify natin yung mga pixels or dots ng uh, monitor uh, Oh, let's begin. Ito, itong uh, wire na to para sa blue. Ito namang gitna, para sa green. Ito namang, uh, itong mga, mga, switches to, kung, kung yari, nakakabit siya sa mga processor. Yun yung nagdadrive ng mga LEDs. Tapos, in order to generate uh, colors. Bali, ang color na nakikita ko dito. 1, 2, 3, 4, 5, 6 7 parang 7 colors ang nakikita ko siya. 7 colors ang kaya kaya niya i-generate. Bali subukan natin yung uh, ano yung blue muna. Ayan, blue. Commander name blue. Kung yari marami yan ha, kung yari. Ito nakikita natin 2 pixels lang. i ilawin naman natin yung yung green yun naman yung green. May na lang yung maano lang yung value ng resistor ko. Pasensya na po. Tapos ito naman yung red. Bali, pag pinagsama yan, according to chart, dito nakita ko po sa Google, pag pinagsama yung tatlo, nagiging white. Hindi lang masyado mahala tayo yung white dito. <laughs> nagiging white po siya, sir. Tapos pag halimbawa, ang pinagsama, eh alimbawa gusto ko i sa monitor tinipe ng uh, ano ng uh, ng user sa sa computer yung uh, yung red alimbawa lang kinlik niya yung red eh di dapat yung yung red lang ang matitira iyo off ngayon ng ano ng processor yung dalawa yung dalawang color kaya yung red lang ang ma-generate yung red lang ang aandar tapos eh, so on and so forth pagka naman yung yung green lang yung yung green lang ang ini ang uh, pinindot ng user tapos din drive ng processor yung green lang kaya magiging magiging green lang yung parte ng ano ng uh, ng monitor tapos pagka naman yung ano let's say yung user o yung nagpo-photoshop pinaint niya yung ano yung yung blue kunyari all lahat ng ano nang buong monitor blue yan ganyan yung mangyayari oh din drive ng microprocessor yung blue kaya meron pong pattern di po ba <laughs> meron siyang pattern at pagkalimbawa meron siyang mga iba't ibang mga uh, let's say yung blue the combination of blue and and red will become magenta edi halimbawa pinindot nung ano nung nag nung nagpo photoshop yung uh, magenta diba nag nag drawing ng magenta color yung nagpo photoshop idea drive naman ng processor yung ano yung red and blue yan makakalikha siya ng magenta kaya yun na uh, Red and blue will equal equals to magenta. And so and so forth. Kung halimbawa ah uh, red and green will become yellow. Hindi lang masyado nahalata dito. Red and green will become Yan, yellow daw yan. Hindi lang natin masyado nahalata. Red and green yellow. Tapos green and blue is cyan. Ewan ko lang kung gano'n ng pronunciation nga. Green and yellow. na ba green and yellow? Green. Green and blue pala. Green and blue will become yellow. Bali. I-off ngayon ni processor yung kulay ano. Yung kulay red. Yan. Makakalikha daw siya ng ano. Ng, ng ano. Ng uh, Bali makakalikha siya ng ano to, blue, blue and green pala. Cyan pala man niya, malilikha niya 'yun ah. Cyan. Kasi nakaun sa kanya yung green at saka yung blue. Uh, bali ito po, sir, ang konsepto ang pagkakaintindi ko lang kung paano nagje-generate ng iba't ibang color ang ating monitor. Kaya malaking bagay po ang pag-aralan ng ang patterns ng mathematics in the modern world para maintindihan ang uh, computer engineering. Maraming salamat. Sa nature naman po tayo, sir. Ito interesting tong uh, butterfly flower daw siya. O oh, ano naman siyang butterfly sa siya malayo. Ayun, nakagawa siya ng mga triangle. Tatlong triangle at saka tatlong ano rin naman, tatlong petals din naman. Hindi diba? Interesting talaga nature ano meron din siyang mga patterns ito po si Walter Valdimuro computer engineering, STI maraming salamat po sa inyong pagpapanood